Assalamualaikum guys and welcome to my channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng mga sound effects. So let's go guys. So punta muna tayo sa YouTube. Then search natin yung sound effects na gusto natin i-download. So okay. Example, funny sound effect, no copyright. So ito na nga guys. So example ito. No. So share natin. Stop muna natin. Share natin, copy link, then i-back na natin guys. Punta tayo sa Chrome. So ito siya, pindot lang ng pindot. Okay, so search natin ang MP3 juice. So andito na siya guys. So go. So ipipis natin, pindutin natin dito na medyo matagal, then paste para lumabas yung paste na yun. Then ito naman sa my search, pindutin natin. So pindutin natin yung download para ma-download nga yung so dito sa my download. So andun na siya guys. Back na natin. So masisave na yan guys sa ating mga gallery. So guys, ganun lang kasimpleng mag-download ng mga sound effects. So sana guys may natutunan kayo sa aking video. Pag hindi ka pa naka-subscribe guys sa aking channel, please paki-subscribe na rin at pa-like na rin. Okay, sige guys. Bye bye. No.